gagawa tayo ng no-bake pizza. So, first, gagawa tayo ng dough. Ito ang ating mga ingredients. We have butter, salt, sugar, all-purpose flour, ang ating yeast, at saka water. For our toppings, we have pepperoni, mozzarella cheese, pineapple tidbits, bell pepper, onions, ham, olives, cheddar cheese, at saka yung ating sausage. So first, ipapa-bloom muna natin ang ating yeast. So we have warm water. Then, lalagyan natin ating sugar. Then, ang ating quick rice yeast. Then, set aside natin to for 3 to 5 minutes. Lalagyan natin sa malaking bowl ang ating all-purpose flour. Then, salt. Then, haluin muna natin. Then, lagyan natin yung ating butter. Then, ito yung ating bloom na yeast. Mag-a-add tayo ng all-purpose flour. Kasi talaga pag gumagawa ako ng dough, wala naman talagang measurement. Tansya-tansya lang. Parang yung pagluluto ng ulam. Tansya-tansya lang. Rice lang natin to for 30 minutes. Then, tinakpan lang natin to ng plastic wrap. Ngayon, ipa-fry natin tong ating sausage. Lutuin natin siya. So, pwede ring sausage or pwede ring hindi kasi may pepperoni na kayo. Or hotdog. Pwede maglagay ng hotdog. So, kung walang sausage, pwede ring ground pork or beef. Tapos, igigisa nyo lang sa bawang, sibuyas, oyster sauce. Yun. Hello guys! So this is our second day of making pizza, no bake. So ito na ang ating dough. Hindi na tayo na kapag shoot kahapon kasi medyo madilim na. So pangit na siya sa video. So ngayon i-continue natin siya. So niref ko siya. So okay naman. So i-open na natin. So first, i-deflate muna natin siya. Then, i-rest muna natin for 30 minutes.
So, gagamit lang tayo ng tinidor or fork. Yan. Pipinch lang natin para yung air lumabas. So guys, ang ganda ng kulay niya. So, hindi siya sunog. Tamang-tama lang. So, naluto ng ating dough. So, ito yung fun part is mag-assemble na tayo. So, ito nga pala yung pizza sauce. Hindi ko nabanggit kanina. So, first is maglalagay tayo ng pizza sauce. We will put yung cheddar cheese. Then, lalagay natin yung ating sausage na niluto. Oops. Lalagay na natin lahat. Then, yung ibang ingredients. Ang dami nito. So, pwede naman hindi nyo lahat ilagay. Pwedeng pepperoni lang or ham. I don't think gusto ko maglagay ng pineapple. Then, yung ating mozzarella cheese. So, ito na. Lulutuin natin siya ulit. So, lulutuin lang natin siya in low to medium heat. Excited na ako. Slice na natin. Excited na ako. OMG. Napaka-loaded niya. Oh my god! Wow! Loaded niya, guys. Proud.
Mas masarap pa sa mga branded na pizza. Sarap na. Sarap niya, guys. So, you can make your own pizza at home. So, hindi nyo na kailangan bumili. Yung dough niya sa ilalim napaka crusty. So, successful. So, I hope nag-enjoy kayo today. If you like this video, please give it a big thumbs up. At kung bago ka sa channel ko, please hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated every time mag-upload ako ng bagong video. So, see you on my next video. Bye!